Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Didol. Taong 1969, Porac, Pampanga. Itong mga panahong ito, kakaluwas lang ni Didol sa Pampanga. Pinapunta siya ng kanyang mga magulang doon para mamasukan bilang isang kasambahay. Ayon sa kanyang ina, wala siya doong dapat ipag-alala, gawa ng may negosyong manukan ang kanyang among pinagsisilbihan. Kahit mahirap para kay Didol ang lumuwas, pilit na lamang niyang tinataga ng kanyang sarili, alang-alang sa mga taong naniniwala sa kanya. Dahil sa maaga pang nagtrabaho si Didol sa Pampanga, kung kaya't hindi na niya nagawa pang makatungtong ng sekundarya at kolehiyo. Hindi naman sa kanya kaso yon, sa kadahilan ng aminado siyang kahit anong gawin niyang pagsusumikap na mag-aral, wala din naman yung pupuntahan, gawa ng walang nagsusuporta sa kanya. Sa ilang oras na paglalakbay ni Didol patungong Pampanga, naging maayos naman ang lahat. Ilang oras din siya noong nagmumuni-muni sa sasakyan, ukol sa mga bagay na kanyang madadatnan sa bago niyang tahanan. Nang marating na niya ang lugar ng Porac, doon siya sinalubong ng isa ring katulong ng kanyang amo upang hindi siya maligaw. Kayo ho ba si Didol? Tanong ng lalaki paglapit sa kanya. Oo, ako nga ho. Kayo ho ba yung susundo sa akin? Sagot naman niya rito. Nang marinig ito ng lalaki, agad naman itong tumango habang dahan-dahang kinukuha sa kanyang mga kamay ang dala niyang gamit. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga sila nag-umpisang maglakad patungo sa tahanan ng kanilang amo. Siya nga pala, Didol. Kapag nagtatrabaho ka na sa ating amo, iwasan mong tatamad-tamad at lampa. Ayaw niya ng ganon. Tsaka kailangan mo din magising sa umaga dahil nagagalit yon kapag nauuna siyang magising sa mga katulong. Iwasan mo ding sumagot sa kanya. Hindi niya rin tipong ganong pag-uugali. Wika ng lalaki habang sila'y naglalakad. Dahil sa medyo napasarap noon ang kanilang pag-uusap, tuluyan na nga silang nagkakilala ng lalaki. Ang pangalan nito ay Mario, tubong probinsya din. Napag-alaman din noon ni Didol, 8 taon na itong naninilbihan sa kanyang among pinagsisilbihan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman ang mga dapat at hindi dapat na gawin kapag nag-umpisa na siyang magtrabaho sa kanilang amo. Maliban sa mga bagay na yon, inilahad din sa kanya ni Mario ang tungkol sa isa nilang kasambahay na pinagkakatiwalaan ng husto ng kanilang amo. Didol, kung gusto mong magtagal dito, sundin mo ng maigi ang anumang sasabihin ko. Itatak mo din dyan sa iyong isipan na kahit anong mangyari, wag na wag mong hahayaang magkaroon kayo ng hindi pagkakaunawaan ni Pasing. Isa siya sa mga katulad mong kasambahay na labis na pinagkakatiwalaan ng ating amo. Ano man ang sabihin niya rito, sinusunod nito. Kaya kung ayaw mong mapalayas ng maaga, wag mo siyang kakalabanin. Maaaring parehas kayong kasambahay, pero angat siya sa'yo ng di hamak. Paalala ni Mario. Nang marinig ito ni Didol, bigla naman siyang napaisip sa pagkatao ni Pasing na tinutukoy sa kanya ng lalaki. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang tahanan ng kanyang amo. Pagsilay niya sa bahay nito, bumungad sa kanya ang malamansyong tahanan na merong napakalawak na bakuran. Napansin niya din itong maraming trabahador na siyang nag-aalaga ng mga manok at iba pang hayop. Habang papalapit siya sa tahanan, sinalubong naman siya noon ng iilang mga kasambahay na labis ang pagkatuwa sa kanyang pagdating. Tinulungan siya nito sa kanyang mga dalang gamit para naman kahit papaano'y magawa niyang maramdaman ang init ng pagtanggap ng mga ito. Maya-maya pa, nagawa na nga niyang makapasok sa loob ng tahanan at doon bumungad sa kanila ang kanilang
amo. Paglapit niya rito, agad naman niyang nasilayan ang isa nilang kasambahay na naroon sa likurang bahagi ng kanilang amo. Panay ang bulong nito na para bang dinidiktahan niya ang anumang lumalabas sa bibig nito. Magandang umaga, Didol. Kumusta naman ang biyahe mo? Siya nga pala, 5 kayong kasambahay ditong naninilbihan. Iisa lang ang inyong tulugan at halos magkakapareho ang inyong mga gawain. Hindi mabigat ang trabaho rito. Basta sumunod lang kayo kay Pasing. Yun ang mahalaga. Wala nang iba. Wika ng kanilang amo. Nang marinig ito ni Didol, tumangulang naman siya at ngumiti. Matapos nilang mag-usap, agad naman siyang sinamahan patungo sa kanilang silid upang makapagpahinga. Bale, binigyan siya nito ng isang araw na palugit para makabisa ang lahat ng gagawin at maging pamilyar sa bahay ng kanyang pinagsisilbihan. Inikot din siya nito sa napakalawak na bakuran kung saan naroon ang iilang mga trabahador na abala sa kanilang ginagawang trabaho. Sa isang araw niyang pag-iikot sa lugar, doon niya napag-alaman ang iilang pang mga trabaho sa paligid. Ilang araw pa ang lumipas, naging puspusa na ang mga trabaho nila Didoy sa loob ng bahay. Halos 4:00 pa lang noon gising na silang lahat para magtrabaho. Ang naitoka sa kanya ay ang paglalampaso sa buong pasilyo at sahig, na siyang isa sa pinakamahirap na gawain ng isang kasambahay sa lugar. Dahil sa mag-isa lang noong naglalampaso si Didol, kung kaya't kapag sumapit ang hapon, wala na siyang lakas para maglakad-lakad at mamasyal sa labas. Sa ilang araw na pananatili pa lamang niya roon, nakakaramdam na siya ng kakaiba sa pinagkakatiwalaang katulong ng kanyang amo. Hindi naman siya naiinggit doon, pero parang may kung anong bagay ang nag-uudyok sa kanyang pag-isipan yon ng masama. Dahil sa nararamdaman niyang yon, kung kaya't minabuti niyang pagmasda ng mga ginagawa ni Pasing. Isang araw, habang abala siya noon sa paglalampaso, nakita niya itong pumasok sa loob ng silid ng kanyang amo. Gulat na gulat noon si Didol sa kadahilanang sigurado siyang naroon ng asawa nito. Ang labis pa niyang ipinagtataka noon ay kung bakit tanging si Pasing lamang ang may karapatang pumasok sa silid ng mag-asawa. Maya-maya pa, napagpasyahan niyang dumaan sa silid ng kanilang amo para naman magawa niyang masaksihan ang ginagawa doon ni Pasing. Segundo lamang noon ang naging pagitan nang biglang bumungad sa kanyang mga mata ang mag-asawang nakaluhod sa harapan ni Pasing. Pinapagalitan niya ito na para bang siya ang orihinal na amo. Nang magkatitigan sila noong dalawa, doon nakita ni Didol ang namumula nitong mga mata at ang hawak nitong isang garapon na punong-puno ng langis at mga ugat ng puno. Matapos nila noong magkatitigan, mabilisan namang isinara ni Pasing ang pintuan ng silid upang hindi na magawang masilayan ni Didol ang mga susunod na pangyayari. Dahil sa pangyayaring yon, halos hindi naman niya maiwasang kabahan dahil sa kanyang mga nakita. Ang tanging ginawa na lamang niya noon ay ang ibaling sa trabaho ang kanyang wisyo nang sa gayoy malimutan niya ang minsang pagtitigan nila ni Pasing. Kinahapunan, laking gulat na lamang noon ni Didol nang ipatawag siya ni Pasing sa kanilang silid. Silang dalawa lamang ang pumasok roon alinsunod sa nais nito. Habang nakaupo si Didol sa silya, doon niya nakitang may ginagawa si Pasing sa hawak-hawak nitong isang bahay ng bagong. Didol, anong ginagawa mo kanina doon sa silid ng ating amo? Pasaway kang bata ka. Hindi ba't ibiniling ko na sa'yo? Huwag kang dadaan sa lugar na yon? Wika ni Pasing. Pasensya na ho kayo, Tiya Pasing.
Hindi ko naman sinasadyang mapadaan doon eh. Tsaka kung ano man ho ang nakita ko kanina, atin-atin na lang ho yun. Sagot naman ni Didol. Nang marinig ito ni Pasing, para bang nainsulto yon sa kanyang sinabi. Inaasahan kasi nitong hihingi siya ng tawad at magmamakaawa. Subalit kabaliktaran nito nang narinig niya. Maya-maya pa, doon na nga naramdaman ni Didol ang pagtataas nito ng boses na para bang pinapagalitan na siya nito. Nag-uumpisa na din itong magtanong sa kanyang sarili na para bang meron pa sila doong ibang kasama maliban sa kanilang dalawa. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siya nitong nilapitan at nag-akmang sasabunutan. Subalit, paghawak niya noon kay Didol, bigla na lamang siyang napabitaw na para bang nasunog ang kanyang palad. Tiya Pasing, nakikiusap ako sa inyo ng maayos. Huwag niyo namang pairali ng itim na budhi mo sa harapan ko. Sa tingin mo, pupunta ako ng malayo na hindi ako kargado? Seryosong wika ni Didol. Nang marinig ito ni Pasing, bigla naman itong napatahimik habang maigi siya nitong pinagmamasdan. Pagsilay niya sa kwintas na suot-suot noon ni Didol, bigla na lamang siyang nakaramdam noon ng matinding pagkabingi at dahan-dahang pangingitim ng kanyang paningin. Dahil sa pangyayaring yon, bigla namang napaatras si Pasing habang nagwiwika ng, Ano ang ginagawa mo sa akin? Alisin mo yan! kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagsugod nito kay Didol ng walang pagdadalawang isip. Sa puntong yon, wala na siyang nagawa noon kundi ang lumaban para lamang mailigtas ang kanyang sarili. Habang sinasabunutan siya ni Pasing, paulit-ulit naman niya itong pinagsususuntok sa tagiliran hanggang sa dumating ang puntong kumawala na ang kamay nito sa pagkakahawak sa kanyang buhok. Matapos nila noong magbuno, agad namang nagsipasok ang iilang mga katulong upang sila'y awatin. Karamihan sa mga kasambahay na umawat sa kanila ay galit sa kanya na para bang maging ang mga ito ay inuutusan din ni Pasing. Wala akong kasalanan. Siya ang nauna. Pinagtatanggol ko lang ang sarili ko. Wika ni Didol habang pinagtutulungan siyang maidapa sa lupa. Maya-maya pa, bigla namang dumating ang kanilang amo at dali-dali nitong tiningnan ang kanyang kaaway na para bang labis ang pag-aalala niya rito. Dahil sa mga nakita noon ni Didol, doon na niya napagtantong may ginawang kakaiba si Pasing sa mag-asawa. Sabihin mo, Pasing, anong ginawa mo sa kanila? Huwag mo akong utuin. Hindi ako kagaya ng mga taong nandito na mga mangmang at madali mong mapapasunod sa iyong gusto. Wika ni Didol habang tinititigan ng kanyang amo. Nang marinig naman ng kanilang amo ang kanyang sinabi, mabilisan siya nitong nilapitan at sinampal ng malakas. Dahil sa ginawa nito sa kanya, tanging paghikbi na lamang ang kanyang nagawa habang iniisip ang kanyang pamilya. Unang beses niya kasi noong makatanggap ng sampal na halos hindi nagawang gawin sa kanya ng kanyang mga magulang. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga pumagitan si Mario na labis-labis ang paghingi ng tawad sa kanilang amo. Lumuhod na din ito sa harapan nila Pasing para lamang mapatawad ang ginawang kasalanan ni Didol. Pakiusap ho, Tiya Pasing. Huwag ninyong palayasin si Didol. Bago lang ho siya rito eh. Kaya may mga kamalian pa po siyang kinakailangan nating maituwid. Nagmamakaawa ho ako sa inyo. Bigyan niyo ho siya ng pangalawang pagkakataon. Wika ni Mario habang paulit-ulit itong nagmamakaawa. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang tumitig sa kanya si Pasing at kasabay nito ang pagwiwika nito ng, Bueno, bibigyan kita ng pangalawang pagkakataon, Didol. Pero itatak mo sa kokote mo. Ito na ang una at huli mong maririnig sa akin.
Kapag nagkamali ka pa, mag-empake ka na. Nang marinig naman ito ni Didol, tumangulang naman siya kahit ito ay labag sa loob niya. Maya-maya pa, tuluyan nang kumalma ang buong paligid at kasabay nito ang pagsama niya muna pansamantala kay Mario. Tumungo sila sa kubo nito nang sa gayoy mapag-usapan ang kanyang mga kinakailangang gawin para makabawi kahit papaano. Didol, sabi ko sa iyo, di ba? Huwag kang makikipag-away kay Pasing. Alam mo naman, parang hawak niya na tayong lahat. Wala tayong laban sa kanya. Kaya kung gusto mong magtagal, sumunod ka. Wika ni Mario. Nang marinig ito ni Didol, doon na siya nag-umpisang magtanong sa pagkatao ni Pasing. Bagaman ordinaryo ang presensya nito para sa kanya, malakas ang kanyang kutob na meron itong tinatagong kakaiba. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman na si Pasing ay anak ng isang manggagayuma sa Pampanga. Marami ding alam na karunungan ang ina nito na maaaring naipasa sa kanya bago ito mamaalam sa mundo. Dagdag pa ni Mario, marami nang nagtangkang paalisin si Pasing sa bahay ng kanilang amo, subalit wala ni isa sa mga ito ang nagtagumpay. Matapos ang kanilang pag-uusap, doon naman na pagpasyahan ni Didol na kontrahin ang lahat ng itinanim ni Pasing sa lugar. Alam niya kasi noon sa kanyang sarili na meron siyang magagawa kung kaya't hindi niya maatim na magmaang-maangan at walang gagawin. Sa pagsapit ng gabi, maaga pang natulog si Didol sa kanilang kwarto. Wala siya noong pinapansin sa mga kasambahay na parabang lahat ng mga ito ay kinagagalitan niya ng husto. Nang maramdaman niyang pumasok na noon si Pasing, doon na nag-umpisa ang kanyang pagramdam sa buong paligid. Halos ginawa niya noon ang lahat para magtulog-tulugan nang sa gayoy hindi siya nito maramdaman. Ilang oras pa ang lumipas, bigla namang nakaramdam ng takot noon si Didol nang mapansin niyang dahan-dahang nagbabago ang temperatura sa loob ng kwarto. Nang makaamoy siya ng usok sa paligid, dahan-dahan naman niyang iminulat ang kanyang mga mata. Akmang lilingon na siya sa harapan ng iilan niyang mga kasama. Laking gulat na lamang niya nang marinig niyang bumulong si Pasing nang, Huwag niyo gaanong ilalapit sa kanya. Baka magising. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagtayo ng isang kasambahay habang dahan-dahang tinutungo ang pinto. Maya-maya pa, nag-umpisa na ngang mag-usal noon si Pasing ng mga katagang halos hindi niya maunawaan. Ilang minuto pa ang lumipas, nakaramdam na ng hapdi sa balat itong si Didol sa kadahilan ng may kung anong bagay na mainit ang pumatak doon. Nang hindi na niya noon maatim ang mga nangyari, napagpasyahan niyang imulat ang kanyang mga mata at buong tapang na kinumpronta ang kanyang kapwa kasambahay. Pagsilay ng mga ito sa kanyang nakatayo, halos hindi natigilan naman ng mga ito sa kanilang ginagawa dahil sa labis na pagkagulat. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa paligid, doon niya nakita ang mga simbolong ginuguhit ni Pasing sa sahig, gamit-gamit ang uling. Marami din noong nakatayong mga kandila na siyang nagbibigay init sa kanilang silid. Pagsilay naman niya noon sa mga kasambahay nitong kasamang gumawa ng ritual, doon niya nakita ang mga itim nitong mga mata at humpak na bunganga. Matapos ang mga pangyayaring yon, mabilisan naman siya nitong sinunggaban at puwersahang dinala sa gitna ng ritual. Dahil sa dami ng mga kasambahay na nagtulong-tulong, wala noong nagawa si Didol para makapumiglas sa ginagawa ng mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga siyang nakahiga sa gitna ng ritual at kasabay nito ang buong lakas na paghawak ng mga kasambahay
sa kanyang mga paa at kamay. Sa pagpapatuloy ng ganoong sitwasyon ni Didol, wala na siyang nagawa kundi ang magsisisigaw para makahingi ng tulong sa mga taong nagkataong nasa labas ng bahay. Ngunit kahit anong pagsigaw pa niya noon, tila ba dahan-dahan nang naglalaho ang kanyang boses. Huwag ka nang magmatigas, Didol. Hindi maglalaon ay magiging kaisa ka na namin. Handa ka na bang maging isang aswang? Wika ni Pasing habang hinahawakan ang kanyang pagmumuka. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, taos-puso naman niyang inusal ang lahat ng kanyang natutunang orasyon sa pag-asang magagawa niyang makawala sa lugar na yon. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman niyang nasipat sila Pasing na dahan-dahang napapaatras sa kanyang kinaroroonan. Lumuluwag na din ang pagkakahawak ng iba pang kasambahay na siyang naging sanhi upang magkaroon siya ng pagkakataon para makapumiglas. Paghila niya noon ng kanyang kanang kamay, bigla namang tumilapon ang babaeng nakahawak dito at kasabay nito ang kanyang mabilisang pagtayo at pagkaripas ng takbo. Dahil sa hindi noon nakasarado ang pintuan ng kwarto, kaya na may nagawang makalayo doon ng mabilis ni Didol. Pagdating niya sa entradang pinto ng bahay, doon naman siya nagawang mapigilan ng iilang kasambahay sa pamamagitan ng paghawak nito sa kanyang buhok at ulo. Subalit kahit gano'n na ang nangyayari, pilit pa rin siyang kumakawala upang mailigtas ang kanyang buhay. Nang mabuksan na niya noon ang entradang pinto, dali-dali naman siyang nagpumiglas at kumaripas ng takbo papalayo. Ang una niya noong tinungong lugar ay ang tinitirhan ni Mario upang mailahad ang mga nagaganap sa loob ng tahanan ng kanilang amo. Habang nasa kasagsagan siya noon ng pagtatakbo, doon niya nasipat ang iilang mga kasambahay na dahan-dahang umaatungal at nagpapalit ng anyo. Sa muling pagsilay niya sa likurang bahagi ng kanyang dinaraanan, doon niya nakita ang 3 bruha na merong napakahabang mga buhok. Sintibay ng alambre ang mga buhok nito sa kadahilanang nagawa siya nitong mapuluputan sa balikat habang nasa kasagsagan siya ng pagtatakbo. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang sinunggaba ng isang napakalaking aso na siyang naging sanhi upang bumagsak siya sa lupa. Habang patuloy niya noong sinisipa ang nilalang, doon siya nakahanap ng isang malaking tipak na bato na walang pagdadalawang isip niyang hinataw sa pagmumuka nito. Dahil sa kanyang ginawa, kung kaya't muli siyang nagkaroon ng pagkakataon para tumayo at mabilisang tumakas. Pagdating niya noon sa bahay ni Mario, mabilisan naman siya noong nagkakakatok at hindi naglaon ay pinagbuksan siya nito. Didol, ano bang nangyayari sa'yo? Dis oras ng gabi, nagtatatakbo ka dyan sa labas. Wika ni Mario na papungas-pungas pa ng kanyang mga mata. Hindi mo ba nakikita ang mga demonyong humahabol sa akin kanina? Puntik na nila ako mapatay, Mario. Sagot naman niya rito. Nang marinig ito ng lalaki, doon ito inilahad sa kanya na wala naman siyang mga nakitang mga dambuhalang aso pagbukas niya ng pintuan kanina. Matapos itong malaman ni Didol, ninais na lamang niyang tumahimik at kalmadong pag-isipan ang kanyang mga gagawin. Maya-maya pa, bigla naman siyang natigilan nang marinig niya ang paglalakad ng mga aso sa buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, ipinagtapat ni Didol kay Mario na babalik na lamang siya sa kanilang probinsya. Nagpalusot na lamang siya noong nangungulila na siya sa kanyang mga magulang upang pahintulutan siya nito. Yan ba talaga ang gusto mo, Didol? Tanong sa kanya ni Mario. Oo, sigurado na talaga ako. Naisip ko kasing hindi talaga para sa akin ang ganitong trabaho eh. Mas nanaisin ko pa doon sa probinsya na mangisda kaysa rito.
Sagot naman ni Didol. Kinaumagahan, pinakuha niya ang kanyang mga gamit kay Mario at ang kakarampot niyang sweldong matatanggap sa ilang araw niyang pagtatrabaho. Tamang-tama lamang yon para sa kanyang pamasahe pa uwi, subalit hindi niya na ito gaanong pinansin. Ang mahalaga kasi noon para kay Didol, makauwi ng ligtas at makalayo kay Pasing. Bago pa man sumapit ang 10:00 ng umaga noong araw, narating na nga niya ang terminal ng mga sasakyan. Doon niya napagpasyahang sumakay sa pinakamaagang aalis upang madali siyang makauwi sa kanilang baryo. Halos labis-labis ang pagtitiis noon ni Didol sa biyaheng yon sa kadahilan ng wala siyang kahit na anong kinain noong umalis siya sa tahanan ng kanyang amo. Kinagabihan, labis naman ang kanyang pasasalamat noon sa iilang mga taong nagbigay sa kanya ng makakain. Pagdating niya noon sa kanilang baryo, napakaraming masasakit na salita ang kanyang narinig sa kanyang mga magulang. Napahiya kasi ang mga ito sa kanilang kakilala doon, kung kaya't naibuhos ng mga ito ang kanilang galit kay Didol. Subalit kahit ano pa man noon ang natanggap niyang masasakit na salita, naging masaya naman siya kahit papaano sa kadahilanang nagawa niyang makaalis sa tahanang pinagpupugaran ng mga manggagayumang aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Ito na naman tayo. Ngayon ko lang ulit narinig yung manggagayumang aswang. Kasi ang alam ko lang, mangyayanggaw na aswang. Pero yung aswang ka tas manggagayuma ka, parang ngayon ko lang narinig to. Tsaka, parang wala rin nabanggit sa kwento na kumakain sila ng tao. Parang ang gusto lang mangyari ng lahi ng aswang na to, yung magparami lang sila. Kasi kagaya nga nung kanina, balikan lang natin, mga ilang minuto na sa kwento, gumawa ng ritual para masalinan si Didol ng pagiging aswang. Sabi nga ni Tia Pasing, di ba, na handa ka na ba na maging aswang? Parang may ganun siyang sinabi. Siguro ganun lang, no? Nagpaparami lang sila ng lahi, pero parang di sila kumakain ng laman. O wala lang nabanggit, o wala lang nakita si Didol na ganung eksena, kaya wala sa kwento natin, di ba? Kayo, ano masasabi nyo? Kung meron kayong komento sa kwento na to, paki-comment naman sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.